Baste Duterte versus DNR Cunha. Laban sa basura. Ngayon, Dad, recently nagkaroon ng very explosive at saka very viral action si Mayor Baste Duterte, wherein basically linagay niya ang lahat ng trash or maraming garbage ng Davao City, tinapon niya sa harap ng DENR Regional Office. Ngayon, sinabi niya, kasi nagagalit siya sa DENR, kasi nung May 20, nagkaroon daw ng landslide sa kanilang landfill sa Davao. At nung nagkaroon ng landslide, may 2 taong namatay. After that, nung May 22, ang ginawa ng DNR, kinlose yung landslide. At hanggang ngayon, closed pa rin yung kinlose yung landfill. At hanggang ngayon, hindi pa daw na-open yung landfill. Kaya nagagalit si Mayor Baste Duterte. Sinabi niya, basically, bureaucratic ineptitude daw ang ginagawa ng DNR. Kasi ilang buwan na or ilang weeks na ang nagpass na hanggang ngayon, closed pa rin ang landfill kahit na daw na-evacuate na daw ang area at saka ready na daw sila magtapon dun sa basurahan na yun. Sinasabi niya na meron silang 750 metric tons of garbage every day at wala silang papaglalagyan sa kanilang garbage na to. So ang ginawa niyang move against DNR, against the secretary, is tinatapon na lang niya yung garbage ng Davao sa harap ng DNR Regional Office. So maraming nagsasabi na tama ang ginawa niya kasi it's putting pressure sa DNR that they need to be able to feel na ito yung anong gagawin ng Davao City at mga tao ng Davao kung wala naman silang solusyon sa kanilang trash problem, kundi i-close indefinitely. Some are saying that this is probably a political move from Malacanang to punish Davao. Para naghanap sila ng dahilan para pahirapan ang buhay ng mga Davaoenyo kasi kalaban nga si Baste Duterte versus the administration. Now, Dad, do you think na tama ba? Or do you agree that the DNR is actually failing here? Kasi what's their solution nga? They just close a landfill, no other solution. Ngayon, saan mapupunta yung basura ng Davao City? Yun ang problema kasi sa ating ibang mga kababayan na naglilingkod sa ating pamahalaan, ibang kawani, ibang opisyal, mga namamahala at namumuno sa ating pamahalaan. Parang ang kanilang trabaho lamang, gusto lamang nilang patunayan na may trabaho sila at kanilang ini-exercise lamang yung kanilang kapangyarihan na hindi nila nakikita yung mga consequences no. Meron nga kwento ako na isisiwalat sa inyo o ibabahagi sa inyo. Ito tungkol sa isang magnanakaw na nahuli siya at nung nasa husgado siya, yung abogado niya napakagaling magdepensa sa kanya, no? Pinapalusutan niya yung problema, no? Sinasabi niya na mahal na judge, sabi niya, bakit niyo parurusahan o ipapakulong yung aking kliyente kung yung kamay lang namang niya ang nagnakaw? Binasag niya yung salamin at kinuha niya yung cellphone, dapat yung kamay lang ang parusahan mo, hindi yung buong tao kasi yung kamay lang ang gumawa ng kasalanan. Yung judge naman, hindi niya alam ang katotohanan, so sinabi ng judge, kung ganon, sabi niya, kung gusto mo na yung kamay lang ang parusahan, pwede naman, pero kinangarahan putulin natin yung kamay nung magnanakaw na yan para yun ang ipakulong natin o parusahan natin. So hindi alam ng judge na yung taong nagnakaw meron palang fake na kamay. Kasi isang kamay niya, prosthetics lang pala. So tinanggal nung magnanakaw yung kamay niya at binigay niya sa hukuman. Para nga naman yun na lang ang ipapakulong o yun na lang parurusahan. So ito yung mga palusot na tinatawag natin, pinaghandaan o pinalusutan. So ngayon ang problema kasi dito, simple lang. May problema yung Davao. Ang ibig sabihin ng problema nila yung basura. Saan nila itatapon, hindi ba? Ngayon, kung nagkaroon naman ng landslide dun sa landfill na yon, so meron din naman karapatan ng DNR na sabihin nilang imbestigahan at siguro temporary i-close nila. Pero dapat meron din silang solusyon. Hindi nila pwedeng pabayaan na mag-suffer yung lungsod at yung mga kababayan natin sa Davao na walang paglalagyan ng basura kasi magkakasakit sila kung ito hindi maasikaso. Ngayon, kung ang tanong, tama ba yung ginawa ni Mayor Duterte o hindi? Ni Mayor Baste Duterte o hindi? Siguro kung ang kanyang intensyon gisingin at parusahan itong mga nakawani natin na walang ginawa kung hindi maglabas ng desisyon na hindi naman niya ginagawa ng other solution o ng ibang pupuntahan, then siguro kung yun ang kanyang pakay, meron din naman siyang katuturan doon. No? Kasi nga, minsan para matuto rin sila sa kanilang mga consequences na ginagawa. Ibig sabihin, kung pinasara nila sana, naghanap sila ng alternatibo kung saan pwedeng ilalagay o itatapon yung mga basura. O baka naman merong portion doon na pwede pang paglagyan, yun muna sana ang ginawa nilang temporary area. Kaysa naman pinasara mo at wala kang binigay na solusyon, para ka rin yung abogado na nagpapalusot na gusto mo lamang patunayan na ginagawa mo yung trabaho mo, pero sa katotohanan lamang, iba pala yung intention mo. Hindi talaga intention na solvein yung problema, kung hindi intention mo lang humanap ng palusot. Ngayon naman, ang nakikita ko sa mga taong nasa gobyerno kasi, parang
may marami nagsasabi sa Pilipinas ng mga commenters na sinasadya ng mga taong gobyerno na pahirapan ng taong bayan. Pero ako naman, ang analysis ko, kasi pagkasalamuhan natin sa mga naririnig-rinig natin, sa mga Reddit, sa mga commentators, at saka sa mga taong nagkukwento, kung paano mag-isip yung mga policy makers natin, tingin ko naman, hindi nila sinasadya. Tingin ko lang, hindi nila pinag-iisipan. Parang kung ano lang yung convenient at the moment. Yung nga lang, yung consequences, bahala na kung ano mangyari. Yun pala, yung nangyari. Nagkasuffer yung taong bayan. Parang dati yung katawa-tawa na nangyari nung mga previous administration, merong mga martilyo gang na nagnakaw sa SM North EDSA. So, ang naging solusyon ng gobyerno, ipagbawal na daw ang pagbenta ng martilyo para hindi na daw makapag-thrive tong martilyo gang. And na-bash sila ng mga netizens, kaya nabawi yung rule na yun. Pero marami mga rules ang hindi nababash kasi hindi naman napapansin kung ito ba ay natuloy na o hindi. Kaya marami mga rules and policies na nakikita ko sa aking paningin na parang tinutuloy na lang at kahit na maapektuhan ng taong bayan, bala na, hindi naman nila kinontre. Pero since the dami ng mga pinapatupad na hindi naman lahat napapansin at hindi na lahat nagwa-viral, doon nagkakaroon ng problema. Kaya may rumors pa nga na kwento-kwento lang daw at nakikita ko lang sa Reddit at sa kung saan sa mga netizens na ngayon na nagka-energy crisis, pinagbabawal daw ang pagbenta ng fuel sa mga foreign airline. Kaya mga foreign airline ngayon, yung iba, nagsuspend ng flights sa puntang Pilipinas kaya bumagsak ang turismo. Yun daw ang kwento-kwento at haka-haka sa mga hotel industry naman. So ngayon, Dad, ano nakikita mo at anong dapat gawin ng national government para magising itong mga policy makers natin? Well, kasi nga, no, yung katulad sinasabi natin, no, yung kanilang kinagisnan, kinaugalian, no, parang sa kanila, basta sumweldo sila, at malaking kinikita nila at magandang benepisyo nila sa gobyerno, wala silang pakialam talaga kung ano yung patutunguhan ng ating mga kababayan. No? So may kwento nga dyan, no? Hinihambing nga ang ating mga kawani o ating mga kasama sa mga namumuno at namamahalan. Hindi naman lahat, pero marami sa kanila na para siyang isang sampagita seller. No? May isang sampagita seller na laging nakaupo sa isang malaking building at nagbebenta siya ng sampagita kasi nga para siyang namamalimos na rin. No? So tuwing may isang mayaman na dumadaan doon araw-araw at naghuhulog siya ng 10 piso dahil sa awa niya gusto niya matulungan yung sampagita seller. No? Yung sampagita seller na yun, may ihambing natin sa parang isang kawani o namumuno o namamahala na merong ganong klaseng attitude. No? Na basta merong hinuhulog sa kanya, binibigyan siya ng pera, okay na siya. So minsan, duwaan yung mayaman ulit, naghulog siya ulit ng 10 piso, hinawakan siya ng sampagita seller. No? Sabi ng sampagita seller sa kanya, "Boss, sandali lang." So sabi ng mayaman sa kanya, "Oh, bakit?" Sabi niya, nagtataka ka ba kung bakit tuwing dumadaan ako dito, naghuhulog ko ng 10 piso pero hindi ko kumukuha ng kahit na isa mang sampagita sa iyo? Ang sabi niya, "Boss, hindi po. Kaya cook po kayo hinawakan para paalala po sa inyo na ang presyo po ng sampagita ngayon 20 pesos na, hindi po 10 pesos. So ang point ko diyan is, naghuhulog na nga yung tao ng 10 piso, pero wala siyang kinukuha sa sampagita. Ngayon, sinisingil niya pa ng 20 pesos kahit hindi na nga kumukuha ng sampagita. So yung ganong klaseng attitude kasi ang problema ng karamihan sa ating mga namumuno, namamahal at kawani ng ating pamahalaan. Hindi nila talaga iniisip yung kanilang ginagawa. Hindi nila nauunawaan yung kanilang responsibilidad at kanilang mga pananagutan sa ating mga kababayan. Kaya ngayon ating pinaglalaban dito sa ating samahan. Gisingin ang ating mga kababayan, gisingin ang ating mga namumuno at namamahala na kayo may pananagutan sa lipunan, kayo may responsibilidad at meron kayong obligasyon na tulungan ang bawat mamayan na guminhawa sa kanilang kabuhayan. Kaya mga kabayan, kami dito sa Current Defenders Parties naniniwala sa edukasyon. Kasi pati ako, na-realize ko na yung mga ibang kawani ng gobyerno, talagang yung mga educational levels nila, napakababa. Isa ako sa mga nag-OJT sa gobyerno noon. At yung mga nakasama ko doon, talagang yung mga levels of educational attainment, kung nakatapos man ng kolehiyo, yung tipo mga 9 years, 8 years, yung mga tipong bulakbol, at yun yung mga kaklase ko na pumasok sa gobyerno kasi hindi daw sila matanggap sa private. Nakakahiya naman, bakit yung mga bulakbol ang napupunta sa gobyerno? Sa Amerika, baliktad. Mag-a-apply ka muna sa gobyerno kung matalino ka, mga genius ka. Tapos pag na-reject ka sa gobyerno, tsaka ka magpa-private. So, kailangan yung gobyerno natin, ayusin natin. Kailangan yung mga top-notcher lang ang tinatanggap. At para mangyari na makatrack ang gobyerno ng talent, dapat bigyan ng mas maraming subsidiya ang ating edukasyon at dapat bigyan ng mas maraming
taasan ang halaga ng mga mas matataas ang honor at education. Kung mas mataas ang sweldo nila, yun dapat ang makaka-attract sa kanila. Para sa edukasyon, para sa ikaunad ng bayan, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Mga kababayan, maraming problema ang Pilipinas ngayon. Kasi, una, marami tayong mga government official na ang iniisip nila ang kanilang sarili, meaning corrupt sila. Pangalawa, marami rin tayong mga government official na bobo sila. Pangatlo, yung mas worse, marami tayong mga government official na bobo at corrupt. Kasi kung bobo at corrupt sila, o di wala silang pake sa kinabukasan ng bawat Pilipino. Kukuha lang sila ng para sa sarili nila na hindi nila iniisip kung anong mangyayari sa kinabukasan ng mga Pilipino. Kaya ang kailangan natin mga kababayan, itaas ang antas ng edukasyon para sa bawat Pilipino. Ayun ang layunin ng Ilocano Defenders Party List para gumanda ang ating mga government officials, gumanda ang ating pagpili ng ating mga liderato at gumanda ang kinabukasan ng bawat Pilipino. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ang aming pinusulong at pinaglalaban sa Ilocano Defenders Party List ay walang Pilipinong hindi dapat makapag-aral. Walang Pilipinong dapat magutom at walang Pilipinong hindi mapagkaitan ng tamang kabuhayan sa kanyang patutunguhan. Kami po ay naririto para maging kakampi nyo, kaagapay nyo sa paglaban at pagsulong ng kabutihan at mas matiwasay na kinabukasan ng ating sambayanan. Ako po si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan.